Hello sa tanan, maayong good day na pod no. It's April 21, 2020 at 12:23 p.m. Philippine Standard Time tano. Alright, so ito update muna tayo ngayon sa Bitcoin price, guys. Okay, so last April 18 meron akong ginawang setup sa tuwing Elliott wave no, using Elliott wave. So sabi ko nasa ABC correction na po tayo. So at saka naalala ko yung sinabi ko kasi yung B wave natin is ongoing that time no. At sabi ko doon na dalawa kasi ang pwedeng point ng ating wave B. It's 0.786 or dito sa 1.44, okay, sa base ating Fibonacci. At saka yung sabi ko din maybe it's maybe ito na yung peak no ng or ito na yung point ng wave B natin. Kasi mas maraming rejection tsaka na-hit na yung 0.786 sa Fibonacci. So ngayon ang presyo April 21 nasa alright, ayun 6843 na po ang presyo. Okay, so sa 4 hours ito po yun. Okay, so biglang bumagsak at saka hindi po siya fake na pagbagsak kasi ang taas ng volume kagabi alas 12. Okay, so doon bumagsak from 7,083 hanggang 6,768 ang pagbagsak niya. So sumabay ata to sa pagbagsak ng US oil. Anyway, so ongoing pa rin po yung analysis natin sa ABC correction no, sa ating Elliott wave. Ito yun dito ang A, B, tsaka C. So yan po yung analysis natin. Okay, yan po. So running pa rin po yung analysis natin sa 4 hours, pero expected po natin dito na magkaroon po ng subwaves no. So subwaves dito is it's either dito ay 1, 2, 3. It's possible na ganyan yung mangyari sa price action natin based sa mga base. Okay, so based sa Elliott wave analysis po natin. So dito, okay, so kita natin see magbabounce yan dito na support, tsaka dito nagbounce na siya. So possible dito yan no. Okay, dito 771. So ipa-plot natin ang Fibonacci 4 hours. So yun, possible dito balikan ang 72 or dito sa 71. Okay, so ano naman point wave 3 subwave pwede dito kasi mas longer ano to longer leg ang wave 3. Possible dito yan drop. Okay, so yan yung setup. Kaya of course analysis lang po ito trade at your own risk. So kung feeling nyo tatama dyan, okay, so 0.5 or dito basta hindi lalagpas sa ating dito sa point sa wave 1 ang wave 4. So valid pa yan. Yan. So yan yung setup update no, bago dadating sa 6K or sa 5.8. Possible pa rin po na babagsak sa 5.8 ang presyo sa wave C. Okay, at saka of course guys, huwag kalimutan na ang fundamental analysis pa rin po, news no, abang-abang sa news. Ano yung news, lalo na yung mga tweet ni President Trump, importante yon. Okay, so kikita natin dito sa ating RSI, check natin sa RSI back ganun ang ito is parang pero pag i-zoom mo yan guys makikita mo yan, double click mo lang. So may nangyaring divergence, maliit lang masyadong divergence. So hidden bullish pa rin po no, sa 4 hours. Bullish pa rin sa 4 hours gaya ng sinabi ko before.
naka-bullish pang 4 hours. Pero tingnan natin kung hanggang saan aabot ang presyo sa pinaka bottom niya o pinaka deep niya na price. Alright, so yan lang muna po sa ngayon update sa Bitcoin. Hope subaybayan niyo po ang analysis natin. Hindi masyadong malaging everyday update. Mga update lang po kung may big move, no? Gaya nung analysis natin last April 18. So nagmamaterialize po yung wave C sa ngayon, no? Papunta tayong wave C. Okay? So yan. Mga bang lang din po kung magmamaterialize to, update ako. Next na move na naman sa Bitcoin kung talagang masusunod itong wave na to, subwave papuntang wave C. Alright, okay, so yan lang muna po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please hit subscribe button para po may makatanggap kayo ng mga latest natin ng mga updates. So siguro mamaya may gagawin akong technique video, no? Technique ko po, hindi ko pa alam kung anong i-share ko. So abang-abang mamaya. Alright, thank you and God bless. Have a good day.